some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Yung sel mo yan. So, yun ulit mga boss, good morning, magandang araw. So, gagawin natin sa Fino ngayon is mag-ano tayo, mag-street tuning lang tayo kasi wala naman tayong dyno mga boss. So, street tuning lang. Hindi man perfect pero medyo malapit naman kahit pa paano. So, yun, tara, street tuning. A few moments later. So, yun, mag-street tuning lang tayo saglit.
kakarga na natin yung Fino para dali na natin dun sa may-ari. So tara, let's go. Tinatali na ni Boss Maki kasi di tayo marunong magtali. What? Kaya si Boss Maki na bahala sa pagtali. Bahala na to sa pagtanggal mamaya. Putol na to. Putol lang. Oh, shout siyempre. Power out sa walang viewer. Kita-kits na lang mamaya to sa ano. Lalapagan natin. So, yun. Bye. A few moments later. Yun mga boss, ano na tayo, papunta na tayo kay Boss S. Tapos antay-antay na saglit, malapit lang naman to, Maynila. So ayun yung motor niya sa likod, ayun. So samahan niyo ako boss, maghatid na ng motor ni Boss S. Maraming salamat sa inyo lahat. So sa lahat po ng subscriber natin at hindi pa nagsasubscribe mga boss, subscribe na kayo sa channel ko. So yun na mga boss, let's go. biyahe ni Kuya Will. At pinahiram tayo ng kanyang sasakyan para maihatid natin yung Fino ni Boss S. So, syempre, subscribe na rin kayo kay biyahe ni Kuya Will. Oh. Yun lang mga sir. Balik tayo sa biyahe natin mga sir.
wait for me. Makikita mo na yung alaga mo ulit. So maraming salamat sa tiwala. Maraming sasakyan ngayon dito. So tignan muna natin yung mga dadaanan natin. A few moments later. So yun, nandito na tayo. Ay, ibababa na natin yung Fino. Ang liit ng kalsada. So yun, nandito na tayo. Bababa na natin yung Fino. So wait nyo lang ako dyan mga boss. So yun mga boss, dito na tayo sa bahay nila. Nakauwi na yung motor niya. Boss S, pagtitiwala niya sa atin, pagpagawa niya sa atin ng Fino niya. So napaka sa personal talaga niya is napaka bait, efficient, very professional. So yun lang mga sir. At nandun na yung kanyang alaga. Ibihisan niya na lang yun mga boss. Tapos na yun, gagamitin niya na. Dito na lang mga boss, uwian na tayo. Peace out.